Welcome back to my channel. So for today's video is i-review ko yung Thailand makeup set na aking binili. So yan guys, may bibili niyo siya sa online na isang set na siya. Yan. Meron na siyang makeup brush set and meron na siyang eyeshadow, meron ng BB cream, compact powder, and lip gloss. Yan. So guys, kung gusto nyo matutunan ang ginawa kong look na ito, kung gusto nyo yung gantong look na ito, please keep on watching. So let's start sa kanilang BB cream. Yan, tanda ko. Yan. So guys, wala pa akong primer. So hindi ako nag-primer. And tatry talaga natin kung full coverage ang kanilang BB cream. Itong foundation brush. Yan. So hindi ko alam kung ka-shade ko to kasi nung in-order ko to sa kanila is wala naman silang shade. Basta isang ano na siya, isang set na siya. So yan guys yung kanilang BB cream. So hindi siya full coverage sa akin face. So mag second second batch nilagay. Mas maganda siguro kung sponge ang gagamitin. Ito kasing brush, tingnan nyo, parang sinip-sip lang niya yung product. So, itong sponge, guys huwag nyo husgahan ha, kung madumi itong sponge ko. Yan. So, yan guys, so, yung second layer, parang hindi pa rin ako satisfied. So, siguro pwede to pang araw-araw and may something lagkit feeling yung, alam mo yung talagang may nilagay ka sa face mo ng BB cream. Ganong effect, ganon ang feeling ko. Yun. So, hindi ko alam kung gagamitin ko pa siya. Pero ang sabi dito is full coverage daw siya. Sa set nila, wala silang contour. Meron na siyang yan, dual na. Yan. Meron na siyang highlight. Yan. And dito sa bila is yung contour niya. Yan. Dagdagan pa naman natin ang contour. Parang hindi ako satisfied sa aking contour. Yan. Diba? Sunod, ito namang kanilang Brightening Skin Compact Powder. Yan. So, I'm gonna use a powder brush and powder brush. Yan. Ganyan siya kapag natapos na siyang malagyan ng powder. So, parang ano lang, parang simple turmeric lang. Ganun. Next
is sa kilay. Kanilang eyeshadow palette. And sa eyeshadow nila, meron ng lipstick. Yan, may powder na rin. Then, may blush. Then, may pangkilay kung gusto nyo gamitin pangkilay. Then, eyeshadow nila. Yan. So, yan. Sa kilay na tayo. So, I'm gonna use yung ano nila, eyebrow brush. So, ang gagamitin ko is yung dark shade. Ito. Ay, yung dark shade. Brown shade. Lagyan nating highlights para maging malinis ang kilay. Next, sa eyeshadow na tayo. Itong color na to. Ayan. Ito. Ayan. Kunin ko itong si black. So, next, kung ano yung nilagay ko sa ibabaw, yun din ang ilalagay ko sa ilalim. So, next, blush on. Meron naman silang parang sa highlights naman tayo. So, ito ang gagamitin ko for highlights. Hindi ako gagamit ng pan brush. So, ayan guys. Meron silang lipstick or lip gloss. Sweetie lip gloss. Pero, hindi ko alam kung anong shade to. Basta, number 5. Yan. Nakikita nyo ba? So, kung ayaw nyo masyadong pigmented, yan. I-blot natin. I-blot nyo lang ng tissue. Yan. So, mag-facial mist muna tayo. Beauty mist. Ang aking final look. So, ang final thoughts ko sa Thailand makeup set is
yung BB cream nila is hindi ko talaga bet kasi talagang ang bigat sa aking pakiramdam na talagang may nilagay ako sa aking mukha. Yung kanilang compact, hindi ko rin bet kasi naalala ko yung lola ko sa kanya. Yung foundation brush is hindi ko rin bet kasi sinisip-sip niya yung product. Itong eyeshadow nila is bet ko. Siguro ito gagamitin ko pa to sa susunod na video, pero ibang foundation ang gagamitin ko. Kasi maganda yung kanyang quality, highly pigment, yung ano niya, colors niya, maganda yung formula. Pero nagpo-fall out siya, guys. Masyado siyang powdery and nagpo-fall outs. So, kailangan kapag i-apply nyo siya sa inyong mga mata is magbe-bake muna kayo, maglalagay muna kayo ng powder para at least mas white nyo siya. Yun. Lip gloss. Yes. Itong lip gloss nila is maganda rin siya. Madaling mag-set and hindi naman niya in-enhance ang bitak-bitak na labi ko. Itong ano naman, sa ibang, ito namang highlights and contour in dual is okay lang. Siguro pwede siya pang araw-araw. Ayan. Pero kung gusto niyo na pak na contour, hindi ko siya mai-recommend. So guys, dalawa yung nabili ko na Thailand makeup kit, makeup complete. And yung isa ipapag-giveaway ko. So yung mga interesado, please comment down below and pakibasa na lang yung description box para malaman nyo kung ano yung mechanics para makuha nyo to. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking look, bet nyo to. So, hit the thumbs up, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to push the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. So, guys, we'll see you on my next one. Bye!